10 buwan na po natin ini-endorse yung Tricky Fertilizer at kasama po natin ini-endorse yung Chelated Calcium. Hindi po tayo nagkamali sa paggamit ng Tricky Fertilizer at sa pag-i-endorse po nito dahil napakaganda po ng lupang ating linalagyan ng Tricky Fertilizer. Ipapakita ko po sa inyo yung ating pinagtamnan dati ng sili nung nakaraang taon. At ito po ay ating inisprehan ng Chelated Calcium at Tricky Fertilizer weekly. Ipapakita po natin ngayon yung ating pinagtamnan kung anong naging kanyang itsura. Hello! Welcome to Tech Pop-Up, the Smart Learner channel. We educate intelligent farmers and provide effective solutions to your problems. Gumagamit po ba kayo ng maraming inorganic fertilizer? Acidic din po ba ang inyong lupain? Mabagal bang lumaki ang inyong mga halaman? Panahon na po para pagandahin at pababain yung paggamit ng inorganic fertilizer. Kayo po na nag-organic, pwede po ninyong gamitin ito. Kayo po na natatakot sa mga insecticide, natatakot sa mga iba't iba pang mga chemical na inilalagay sa halaman, pwede po sa inyo ito. Tayo po ay gumagamit ng probiotics o itong Lactobacillus lactic acid. Ito po ay nagpapaganda o binabalik niya yung ganda ng lupa. Binubulok po niya ng madalas o mabilis yung mga pwedeng bulukin sa lupa kagaya ng mga dahon, yung mga rice straw, kung ano pang mga pwedeng maging pataba sa inyong lupa, pinapabilis po nito ang pagbubulok. At ang ginagawa po niya ay yung mga binubulok po ay ginagawa po niyang amino acid, na yung amino acid ay nagtataglay ng nitrogen at ang nitrogen ay nagpapaganda sa ating halaman para ito'y mabilis lumaki at magaganda, malalaki po ang bunga. So subukan po ninyo itong ating probiotics, itong ating Tricky Fertilizer at para gumanda ang inyong halaman at maibalik yung dating matabang lupa. Ito po yung dating tinamnan natin ng sili. At atin po ipapakita yung dati nating tinatamnan ng mais. Dito tayo ngayon nagtanim ng sili dahil gusto ko mapaganda rin tong lupa na pinagtatamnan ko ng mais. Ito po yung lupa na may pangilan-ilan lamang na mga bulati kagaya po nito. Makikita po dyan yung mga yung mga lugar kung saan may mga bulate o may mga earthworm. Kasi gumagamit na rin tayo dito ng Chelated Calcium at saka yung Tricky Fertilizer na para sa mais at para sa palay dati. Ngayon, ibabalik ko po kayo sa lugar kung saan tayo ay nagtatanim ng sili. Ito po yung ating tinamnan ngayon ng sili. Ayan. Ito naman yung dati nating tinamnan ng sili na napakarami pong bulati ngayon dito na So makikita po natin na napakaganda nung Tricky Fertilizer na ginagamit sa halaman dahil talagang pinapaganda niya yung lupa. Halos lahat ng parte na ating pinagtamnan ng sili, ganito yung kanyang itsura. Talagang nagkalat yung bulati yung tayo ng mga bulati dito na indikasyon na may mga bulati dito at na-restore po niya yung lupa siguro mga 2 decades ago or 3 decades na nung dating ganito ito, pero nawala dahil sa paggamit ng mga abono, paggamit ng mga herbicide at saka iba pang mga insecticide na siyang unti-unting nakaapekto sa pinamamahayan ng mga bulate. Pero ngayon nabalik na po yung mga bulati dito, marami. Sampulan po natin na tumitingin na po ko kung saan medyo malambot. Titignan po natin kung may bulate. Sinusubukan po nating hukayin ito gamit ng ating kamay, medyo
medyo matigas na. At titignan po natin kung maabot natin yung kinaroroonan ng bulate or earthworm. Tignan po natin kung mayroon tayong makikita dito. Medyo matigas na kasi yung lupa. Sana hindi masyadong malalim pa yung kinaroroonan nila. May trace dito. Yun, oh, yun yung bulate. Oh. Yan. Ito ang ibig sabihin na marami pong bulate dito. Yan, example lang po yan na nakikita tayo ng bulate. Tingnan natin kung may makasama pa siya. Ito, yan, oh. Hindi siya nasaktan. Oh, dalawa yung ating na medyo mababaw pa yung kinaroroonan. Yan po indikasyon na gaganda po yung ating lupa kapag gumagamit po tayo ng probiotics na binibigay ng tricky fertilizer. So kayo pag hindi pa kayo gumagamit o hindi magandang yung lupa, gumamit po kayo ng tricky fertilizer para gumandang inyong lupa. Medyo malalim yung ibang kinaroroonan ng bulate. Medyo delikado lang ito kasi may mga branches ng sili dati na hindi pa nabulok. Medyo malalim na yung kinaroroonan nila. Yan, may mga butas po dito na indikasyon na may mga bulate. Tingnan natin kung makakahanap pa tayo dito. Matigas na kasi yung lupa. Pero maraming mga butas. Itong hinuhukay po natin nasa talagang hindi silong kundi nasa talagang exposed siya sa araw. Usually makakita ka lang ng bulate sa mga lilim sana, pero dito wala pa kayong makitang mga nasa exposed po siya. Kaya makikita natin na pag maganda yung lupa, titirhan siya ng mga bulate. Matigas na kasi yung lupa. Kaya medyo mahirap maghanap. Pero may mga butas po dito. Medyo masakit na yung ating mga daliri sa kahahalukay. Ayan. Pero alam ko marami pa dito kasi nagkalat yung mga tayo nila. Nasa ilalim lang siya na parte. Yun. So dito marami maraming mga tayo ng bulate. Medyo mahirap lang halukayan. So sa mga hindi pa nakasubok, lalo na sa mga acidic yung kanilang mga lupa,
try nyo po yung 3K fertilizer para gumanda ang inyong lupa. At alam ko na hindi lang gaganda ang inyong lupa. Pag maganda ang inyong lupa, maganda rin siyempre ang inyong mga pananim. Maganda ang inyong mga itatanim na, lalo na ngayon panahon na naman ng pagtatanim ng mais, mga gulay. At samantalahin po natin yung pagtatanim. Ito, napakaraming mga bulate. Napakarami palang mga tayo ng bulate. Matigas na nga lang, kaya medyo mahirap hanapin yung mga bulating yan. So nagkalat po dito. Wala tayong panghalukay, kaya medyo masakit yung ating kamay na halukayin yung lupa. Medyo matigas na. So inaanyayahan ko po kayo na i-try yung 3K fertilizer para gumanda po ang inyong mga halaman at gumanda ang inyong lupa. So sa may mga katanungan tungkol sa pagtatanim, patuloy nyo pong panoorin yung ating mga video. Ayan po yung ating yung ating sitaw ngayon. Bongga po yan. Ayan. Namimitas na po kami, kaya lang dumadami pa yung kanyang mga branches at bunga. So yan po. So sana huwag kayong magsawang manood, matuto at sumubok sa ating mga nire-recommend. Gaganda po ang iyong tanim, gagaling po kayo, at siguradong lalaki ang inyong kita. Maraming salamat po.